Magandang araw sa inyo mga kakalikots. For today's vlog, meron tayong gagawing power light. Nabibilang ata to sa Shopee to. Starlight Stage Lighting. Yan, ano siya? Yan. Ang sabi ni customer, palitan daw ng wire to kasi naputol. Ayan. So, ito yung kable na ipapalit ko kasi yung sa kanya super nipis. Para made in China. She's China made nga talaga to. Yun lang. So, simulan na natin to. Bakasin natin to. Wag pa rin tayo ng panghinang. Ayan. Ayan. So, bakasin natin to. Parang laruan lang to, eh. So, itong mga guys, basic lang to eh. Yung gagawin natin. Silang natin lang. Ayan oh. Basic sa power supply lang. So, ito lang. Putol. So, gagawin natin, i-recta na natin yan. Ingat tayo sa capacitor ito. Discharge natin muna yan dapat. So, may nakalak pa siya rito. Ay. Yun. Dali. Batang bata. Pwedeng pakasalan. Ayan. So, tabi natin muna to. Kahit dito lang siguro yan. Ayan. So, concentrate tayo rito. Tignan natin muna kung baka may karga pa yung capacitor.
Wala na. Short natin. Okay. Wala lang karga yung guys yung capacitor na yun. Ingat kayo dyan ha. Malakas yan. Di biro yan. Para kang kiniliti ng ano ng 10 beses na gamit kutsilyo. So tanggalin na natin to. Re-recta na natin siya dyan. Yeah. So nasa na yung cordon na ipapalit natin. To. So guys, ilang basic lang to gagawin natin. Yung nagpagawa kasi nito, wala daw siyang panghinang. Ayan. So, gawin natin, ilusot natin muna. Diyan sa butas niya. Tikas ng ano ko ah. Long nose ko ah. Kala mo vice grip oh. Hindi ba tayo nakakabili? Bulok ko na eh. Ay. Guys, huwag niyo sikutin yung usok yan ha. Nakakasira ng bagayan ha. Kung meron kayong fume extractor, gumamit kayo. Eh, nasa Pilipinas tayo. Mahal kasi sa Pilipinas yung ganun eh. Yung mapipera lang may kayang bumiling ganun. So tayo, mga alam mo naman, kapos pa sa budgets.
Hindi ko malusot ah. Bukain ko lang itong isa sa butas. Labo ng mata ko. Maglagay lang tayo ng konting flux o soldering paste. Ayan. Tsaka ako sa may talid eh. Dami-dami kong lid dito eh. Ayan. Ayan. So nahinang na natin. Pwede natin patayin itong panghinang. So ibalik na natin itong supply. Pero checkin natin kung malaki. Pawasan natin. Ayan, okay naman. So tornilyo na natin ulit siya. So ganun lang kadili yan guys. Basic na basic lang to. Ayan. Oo nga pala, kung bago ka lang sa akin channel, pag gusto mo itong pinagagawa ko at may natutunan kahit paano, paki-click yung subscribe tsaka paki-hit yung notification bell. Tapos lagay nyo sa all para update kayo sa mga latest video updates. Ayan. Gamit lang natin itong mga wires. So siyempre kailangan natin i-adjust yung wire. Ayan, hindi ko na binugulan to guys, pero maganda sana kung may buhol to eh. Pero kung ano naman, may lock naman tulad ito na gagamitin natin. Matigas nga lang to. Kailangan natin ng matinding pang ipit. Gumamit tayo ng vice grip. Vice grip ko bulok na rin, no? Galing pa sa father ko to.
Masyado sa makunat guys ha. Hindi pa kasi wire na ginamit natin eh. Iyon. Oh, nakabit na. Double check. Wirings. Ayan. Nagpatulong si Mudra sa stapler. Kung paano iangat yun, may switch pala sa ilalim. Hindi katulad ng mga bagong stapler ano lang, di salpak lang, naiangat lang. So guys, kapitan natin to. Ayan. So, testing natin muna. Kung anong lalabas, kung guarantee sabog. Wala naman malinis naman gawa ko. Kasi di ko na na-testing na kasi sabi niya naputo lang naman eh. So ayan, testingin natin muna kung lalabas sa hula. Menu to, diretsong on na to. Ayan, teka lang Yan umilaw. So success yung ginawa natin power cord nya. Diba? Wala namang pundi. So yan lang, ganun lang kadali yung ginawa natin guys. So di na natin ito kinabit yung luma nya na ito. Hinugot natin yung socket. Direkta natin sa loob sa board na ito yung dati nya. Ayan, diba? So tapo na yan. So isasarado na lang natin to. Ganun lang kadali ginawa natin guys. So kung may natutuwa na kayo mag DIY sa akin paki-click na lang po subscribe Hingi lang po ko sa inyo konting tulong para lumago yung aking channel. Yan, sarado na natin yan. Yan. Ayan. Ayos na guys. Di na matutungkap-tungkap to. So final testing na lang tayo. Iyan diba? Dito sa lalim. Sa salamin. Diba? Okay, nakakatuwa. Pang party. Diba? Nakakatuwa So may success repair tayo ngayon. Yan, patay natin ilaw. Oh yeah. Diba? Success. So guys, kung nagustuhan nyo aking kinagagawa, pakiclick lang po subscribe So hanggang dito na lang po tayo. Hanggang sa muli. Paalam.